Tat. Oh, kat-kat raman. Luwas na. Dirahon. Oh, gaway niya. Gaway ni boss, no? Pupo ng bahay. Gaway din. Among uyab ba ni ron? Ah, mara pa yung uyab? Ah, mara pa rin yung uyab. Sorry, sorry. Mara pa rin yung uyab. Oh, nagikog ang bahay kay Bulagan sa lagi.